Nasubukan niyo na bang gawin ito sa inyong tofu? Ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng masarap na sizzling tofu. Tara, simulan na natin. Ito yung mga kakailanganin natin. So una, nagpainit ako ng mantika at nilagay ko na ang ating tofu. By the way guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, ay huwag mong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. Habang hinihintay nating maluto ang ating tofu, naglagay na ako ng mayonnaise, liquid seasoning, minced onion, green bell pepper and red bell pepper. Yung exact measurement, ilalagay ko na lamang po sa description box. And then, naglagay ako ng pepper. So, dito, haluin nyo lang siya. Haluin nyo lang mabuti yung dressing ninyo. Itong recipe na to ay pinadali ko lang at para mabilis lang yung proseso ng paggawa nyo ng tofu ninyo. Then, naglagay ako ng konting salt. So, ito, malapit nang maluto ang ating tofu. Ang gagawin nyo lang dito ay hanguin ninyo. And then, i-mix nyo lang siya sa inyong dressing. Haluin nyo lang siyang mabuti. At pagkatapos, mag-melt kayo ng butter. Pwede kayong gumamit ng sizzling plate at kung wala naman kayong sizzling plate, gumamit lang kayo ng simpleng lutuan or kawali. And then, ito-toss nyo lang yung inyong tofu sa inyong kawali. So, di ba napakadali lang at napakasimpleng recipe na tiyak na magugustuhan ng buong pamilya. And then, of course, maglagay kayo ng spring onion on top. And then, of course, naglagay din ako ng green chili. So, ito na ang ating sizzling tofu. Enjoy! For more videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you! Bye!